So guys, so ngayon magtanong kami ng niyog, lubi, coconut sa bukid. Kaya maraming sa bukid ngayon. Wala kami niyog ngayon. Kami ngayon sa bukid at magtanong ng nagsamot mo. Hi guys, so welcome to my vlog at papunta kami ngayon sa farm. Magtanim kami ng niyog or coconut tree. So yan guys, abangan nyo guys. So, narito na kami ngayon sa bukid. Kasama ko yung brother ko. At maya maya dadaan kami sa bridge. Yan guys. Kalisag. Kaul! Diyan! Helong Kaul! May! Dami nung pagayam niya. Tidyo man ni manong ko kano naong takwa. Sige mo na nakantaul. Hey, sige lang tayo niya. Nagalis mo taul. Pre maditag sa saon. So narito tayo ngayon sa ilog at meron tayong dadaan ng bridge. Kawayan lang yan guys. Oh! Ay! Tanay, dahil mula yun ako. Yaw! Okay. Agit tamang kahit. Dati di kapigsan nga talakot rin. Pag ang kuti ko, di na kalpas niya harvester. YouTube di man. Oh, sige. Ado like, barag no, ado like na. Guys, so narito tayo sa ilog at ito yung dadaanan natin, yung kawayan na tulay. Yan guys. Magiging susunod na kamay lang. Lalang yung mga kayo nagalista. Baka tukitig diritso ka taol. Sapay nagdagsing ka. Sapay nagdagsing ka. Guys, so ipapakita ko ngayon ang aming farm dito sa Barangay Lagilay. Marami po kaming gulay ngayon. Okra, dito. Guys, so ito po yung likod na aming farm. Ta? Ano na yun? Ang usapay. Mana si pala? Isa lang.
isa lang kay... Nakakain muna nila parin. Gina yung durian. Ha? Ada durian, ada durian. Dapat durian jay. Dapat durian. Tapos may ikon naman eh, durian eh. Yung durian. Power mood. Ano naman tol? Ha? 20 ba? Bilang maday. Sige, bilbilang. Okay. Kanyang tumula di anak puro mong tuwa di taon. Nagasuman, minulaan na ka ni Papang di durian. Nagdurian ngayon kuha na si Batog mo. Siya ma, dito na eh. Nagbuot. Suwa. Ito suwang. Sayang kami na aji. Madi aji pumilo aji tol nga na imas. Guys, kanin tayo ng niyog sa aming bukid. Muna 3 guys para sa pamana. Pamana ng kanyang Pamana ng anak. kanyang. Pag may tinanim, may ani. Pag may tinanim, may legacy. Ngayon guys, habang tumatanda, dapat mag-invest ka na ng mga prutas. Aside sa coconut guys, nagtanim kami ng durian, lansunis, dahil yun na lang yung ating papamana, ating mga future. Mga future na anak at apo. Magtanim tayo ng coconut tree. Niyog guys, para sa pamana sa ating mga anak at inaanak. Nagunag mo bro. Sige, sige. Di gudwa lang kagudwa lang. Gamit nyo nung gamin tol. Ayan guys, so pagod pero sulit naman siya. Meron na lang merong dalawang coconut tree na iwan guys.
kalita. Nagpangi mo ini. Ate na batay. Kamay na lang? Tuduan. Nag-batsit ay may isa. Hindi mo lang tayo. Hindi makakala mo lang tayo. Buwan. And guys, so pagtanim ay di biro. Kapalungat mate. Kaya, Dalawang laban. butas lang, pawisan na. 2 butas pa lang yun guys. Pinagpawisan na ako. Silang sulit naman. Diso ba? Yeah. Marami na akong ginanim nung 10 years ago, kaya lang hindi nalagaan ni Papa. 10 years ago. Kaya lang nag-iisa lang yung Diyan. nabuhay, yung malaking Ah. niyog doon. May isa. Pero maraming Saging ba yan noon? Saging. Saging noon. Siguro mga 10 piraso. Isa lang yung nabuhay. Okay. Kapag ka mga tandbang yan. Bilis! Bilis! Ito kasi sa bukid namin mga guys, yung lupa dito, Anong clay. lupa? Parang Siya. Pwedeng gawing paso. ah? Yun guys, pangpaso daw yung lupa dito, parang clay. Nadaulag. Kaya, Magkatotoo. Nakapoy dito muna. ilang, dama. Man